Hello mga kalikha, welcome back to my channel. Roence TV here, your lefty artist. So for today's video mga kalikha, gagawin natin ang isang name request na may kasamang 3 characters ng Looney Tunes. Okay, let's go! So ayan mga kalikha, after natin ma-sketch, gagamitan na natin ngayon ng Sharpie markers upang kulayan yung ating likha. Okay? So ayan, after natin makulayan yung name request, kukulayan natin yung 3 cute na mga Looney Tunes character na si Tweety, si Tasmanian Devil at saka si Bugs Bunny. Okay, let's go! Yan, natapos na natin mga kalikha. Sana nag-enjoy kayo. Thank you! Wait mga kalikha. By the way, sinubukan ko nga pala na gumawa ng name request gamit ang Oil Pastel na hiniram ko rin sa kapatid ko. Sana magustuhan nyo rin to. Thank you! Thank you so much for watching mga kalikha. By the way, kung nagustuhan mo ang mga content ko,
Please watch some of my videos and don't forget to hit like, subscribe, and notification bell button para lagi kang updated sa susunod kang mga videos. God bless!